nakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Merry and Elionario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Lulier para Christmas ay merrier! Grand draw for Merry M. Elionario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Pamumumaga Bloom. Charm Fat Lamigay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Pamumumaga Bloom. Charm Fat Lamigay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good palugit man siya. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palugit man siya. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield that
Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo! Pamilya protektado. I-shield mo! Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani sa Yusan. Mga karonda, magdangog na sa programang Bareta Asin Platika. Makonsuelo. Talagang kakaiba. Bareta Asin Platika. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika.
man na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika ni Phillip Baracina. Naghahanap ka ba ng mga serbisyo pang-agrikultura at pasilidad para sa inyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa 222 Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasi at cooperative. Nag-aalok ang 222 Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy milk processing, grains and machinery center, vermiculture, apiculture, cacao farming at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at bumili ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy box store na matatagpuan sa Bonifacio at Aguinaldo Streets, Barangay Mall, Gubat, Sorsogon. Para sa karagdagang informasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, 222 Agri-Industrial Corporation, o kontak niyo ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. 222 Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng babasi at cooperative. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na anbirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sagkod ngunyan. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Lulier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. El Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bado na kablo
Pang-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bagong gumagabloom. Charm Fat Con, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bato mo, kang-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bagong gumagabloom. Charm Fat Con, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika.
Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Ang RPN DCKI Radyo Ronda Iriga City mabot magpasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katawang nyamo sa samuyang pagsilibrar kang ika-57 anibersaryo kang RPN DCKI Iriga City. OmniSource International Trading Corporation, Mrs. Nep Mayor Caja, President Doña Rosario Bayview Subdivision, Sukat, Muntinlupa City, Mayor Jeff Bisenio, LGO Baaw, Camarines Sur, Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager Casureco 3, San Isidro, Iriga City, Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Wari Nueva and family of San Nicolas, Iriga City, La Bicolandia Puneraria, located at San Francisco, Nabua, Camarines Sur, and San Vicente, Batu, Camarines Sur, and Miss Bitsy Odebar of Hong Kong. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dumatatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na kamo masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitado na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sin din bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported. Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products. BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aakumansindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Man na sulukan rin kunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. There is a danger in having all of these things get into it's just the institution that is responsible for fact-finding, investigation, etc. is the ICI. And then charging people. No. There are two institutions that are in place right now. Ombudsman at saka DOJ. These are the only two institutions under the law. Ang ICI lang. ICI, fact-finding nga. Hindi. Oo. Investigation nga Yeah. Then yung kanilang findings, you give it to these institutions. Ombudsman for grade 27 and above, DOJ for purposes of below, 26 and below. Yan. So, ang gusto mangyari nitong si Commissioner Singson, maski tarantado na yung contractor, nagre-ring ng bidding, okay ka na sumali ka na sumali. Ang problema, sinabi rin ni Commissioner Singson, yung binanggit. He finds the legal process
so tedious compared to the international anti-corruption body sa Hong Kong. Which is what? Alin yung Anong anti-corruption body dun? yung Independent Commission Against Corruption. Yeah. Tapos sa Singapore's Corrupt Practices Investigation Bureau. Mabilis. They have much more power than... That is the ombudsman nga eh. Hindi kay tedious nga daw. Yan pong commission na yan sa Hong Kong, mga permanent commissions yan. Yan na yun, papel ng ombudsman. Binago lang nila yung tabang. Kasi yung ombudsman, we just adopted the term in Sweden na ombudsman tawag nila. But it's essentially the same. Yan. Ganyan din yun. Yun na nga yun. Okay? So gusto niya siya maging ombudsman. Ganun ba? Ganun ba? Ganyan ang tanggap mo? Gusto niya yung ICI ang maging ombudsman. Very good. Alam mo si Commissioner, he does talk too much din eh. No? Ha? He does protest too much din. Marami rin siyang Hindi. mahilig magpa-interview to eh. Parang walang sense ang sinasabi. Totoo lang. Yung bidding, yan sinasabi niya, graduated yung mga penalties. Dapat po yan, pag umpisa nagkasala, ban agad. Out. One strike out, hindi yung hanggang 30. Ano yung hanggang 250. Tapos daw, 250 ng 250. Every incident. Ganun ang sinasabi niya. Million. Parang parking fees. Kung billion na kinikita niya, tatawanan niyo 250 million mo. Hindi ko pagtatawanan. Kasama ko, magbibidrinking ulit ako.